Pag-usapan pa natin ang kwento ni Tatay Ruben kasama si Mobile Journal RR Tubice. RR, paano mo nalaman itong kwento ng paggawa ni Tatay Ruben ng kabaong? Saan mo nakuha ang storya? Ayun, Pop, si Sir Will, isang local journalist na Iloilo, talagang naghint lang din siya sa atin na meron niyang isang tatay sa kanila na namatayan ng anak at ginawa ng sarili niyang kabaong. At yung umaasa si Sir Will na sana kapag ipinalabas natin sa national television, marami pang tumulong kay tatay. Correct, oo. At speaking of pagtulong, may isang rider group na nakita ko dun sa storya mo, no? Na nagbigay ng biskwit, at ilang yung mga pagkain para dun sa lamay. Shout out dun sa grupong yun. Shout out dun, Pops, kasi napakabait ng grupo, yung Iloilo Black Knight Riders. Iloilo Black Knight Riders. Maraming salamat sa inyo, mga Pops. Okay, RR, saan nakuha ni Tatay ang mga materyales na kanyang ginamit sa paggawa ng kabaong salat sa budget? Yung kahoy, Pops, talagang nandun lang din sa paligid nila, dun sa bakura nila. Yung mga tela naman, yung mga ribbon, at yung iba pang gamit na pang-design doon sa burol, inutang na lang niya at pinahiram siya ng pera nung barangay nila. Jimmy Lee na pa yung kahoy. Narinig ko dun sa ulat mo, no? Nakumpirma bang bangungo talaga ang ikinasawi ni Redwin? Pops, sa ngayon kasi napakahirap talagang i-prove kung talagang bangungot yung ikinamatay ni Redwin. Kasi sa totoo lang, marami pang pag-aaral ang ginagawa. Correct, kung totoo nga bang nag-e-exist or kasi endemic. Kumbaga dito sa Pilipinas at sa mga Pacific Islands, yung bangungot. Kaya marami pang kailangan pag-aralan bago mapatunayan kung talagang yung bangungot, yun yung kinamatay ni Redwin at nung iba pang kaso dito sa Pilipinas. Okay, nasaan ang kanyang mag-ina, RR? Ang asawa, bago kasi mamatay si Redwin, balo na talaga siya, Pops. Balo, okay. So nauna nang namatay yung asawa niya, tapos yung mga anak niya ngayon, naulila, 4 yung anak niya, nasa pangangalaga ngayon ni Tatay Ruben. Kailan ang libing ng kanyang anak na si Redwin, ni Tatay Ruben? Ayun, Pops, kasi July, siguro in-note na rin natin, July 2 kasi namatay si Redwin. So, July 24, balak sana nilang ilibing si Redwin. So, medyo matagal na, Pops. Lagpas 2 linggo na. Budget pa rin ang issue siguro. Budget pa rin ang issue dahil hindi pa... mahal din magpalibing eh. Mahal magpalibing. Kahit na merong mga tumulong sa kanila, kailangan pa rin talaga nila ng pera. Kaya, nade-delay hanggang ngayon ang target nila. July 24, ilibing na si Redwin. Nakaabot na kaya sa kinaukulan doon sa LGU, no? Itong problema ng pinansyal ni Tatay Ruben. Ako, sana makatulong sila. Pops, dahil sa Facebook page ng local journalist na si Sir Will, nakita na rin ng DSWD, tumulong na rin naman sila. At meron na rin ilang... What about the mayor and yung ibang wala official? Pa tayo nakukuha sa mga mayor kung na impormasyon tungkol doon. Pero meron ng mga congressman na tumulong. May politiko rin. Meron na rin mga gano'n. At meron na rin yung mga volunteers natin, kagaya ng mga rider kanina. Yung mga riders. Tapos yung mga follower sa Facebook, dahil medyo nag-trending na rin tong story, marami na rin yung nalikom nila na pera, pero hindi pa rin talaga sapat kaya para maipalibing si Redwin. Si Redwin. Tulungan natin si Tatay Ruben. Maraming salamat, Mobile Journal RR Tubice.